So magandang araw sa inyo mga kaentong and welcome back to Entong's World Channel. So yun na for today's video, update lang tayo sa ating mga alagang kambing. Yan, so gutom na sila. Kasi kanina pinakain na natin sila ng konting feeds. Konting update sa ating F3 na Boer. Tapos yung mga native natin. Then yung ating 6 months old na Anglo-Nubian. Yan. Malapit-lapit na rin natin siyang magagamit for stud. So ayan. At ito na nga, pakainin natin sila ng corn silage dahil nga tayo ay naka-work from home, medyo busy tayo. So at least ito may naka-ready na tayong pagkain. So tara, lagyan natin sila ng corn silage. Ito na nga yung ating corn silage. Itong ating nabili is medyo bago-bago pa, so hindi siya masyadong maamoy compared dun sa una nating binili. So ang maganda nitong corn silage, just in case man na busy tayo or may ibang ginagawa, at least ito naka-ready na ready to feed sa ating mga alagang ruminants. So kung makikita ninyo, kinakamay ko na siya dahil nga hindi siya masyadong maamoy compare nung yung una nating nabili. Yan natin. So ito pala yung tinatansya ko na proportion ng pagpapakain ko sa aking mga alagang kambing, since konti lang naman yung mga nakakulong at yung iba is naka grazing o yung nakasoga sila sa labas. Mamaya papakita rin natin sila. Yan. So itatakip ulit natin yung plastic. Bang pala yun, ipapress natin sa loob. So ito nga may plastic sa loob. Ilalatag lang natin, tapos saka natin siya ipapress. Para yung air pockets niya sa loob is tanggal. Takpan natin. Then yung lock niya. Madali, no? Tapos punta na tayo doon sa pagpapakain. So yan, nakaset up yung ating camera. At ating lalagyan na corn silage itong kambing. Ayan. So kung makikita natin, talagang kahit itong mga native natin sanay ng kumain ng corn silage. Dahil nga meron yung ibang natives na or yung local breeds natin na hindi pa ganun kasanay kumain ng corn silage. So ang technique dyan is pagugutuman nyo lang sila, tapos ilalakatag nyo lang yung corn silage every morning. So masasanay na yung mga yan. Bale kanina binigyan natin sila ng yung mais na tawag dito, parang darak ng mais yon. Tapos yun ninaluan natin siya ng konting rumsol or yung pellets na for ruminants or sa mga kambing. Yan. So sanay na yung kumain. So bali ang routine natin every morning, una nga yung pellets sa umaga, konting-konti lang dahil nga more on gusto natin full blast ng grass. Tapos isusunod na natin yung either corn silage or yung mga forages natin dyan like tawag dito, napier, super napier grass or yung mga dahon ng kamote or yung kamoteng baging. So ayan. Tapos ito yung ating Anglo-Nubian. Dahil wala tayong problema dito sa ating Anglo-Nubian dahil ang kagandahan nga dun sa farm na nabilhan natin, dun kay Sir Roger, sanay sila sa pagkain na pang native. So hindi tayo nahirapan na mag transition sa pagkain. Yan. Tsaka yung ating setup napakasimple lang, oh.
meron siyang ano doon, meron siyang maliit na papag. Tapos hiniwalay nga natin siya para naman hindi ma-delay yung kanyang paglaki. Kasi nga bata pa siya, hindi pa siya pwedeng gamitin pang stud. Posible kasi siyang mabansot. Tapos ito yung ating mga inahin na Orion doe na hindi pa rin natin ginagamit. Hinintayin muna natin silang mag-mature ng konti para mas okay silang i-breed. Tara, pasukin natin yung loob. As you can see, yung mga katawan nila, ayan, ang gaganda ng katawan, no? Bilog na bilog. Dahil nga sagana sila sa pagkain. Kaya pinapakain natin sila ng kangkong. Yung kangkong, pwede rin yun. As long as i-air dry nyo ng mga at least 2 days. Ganun kasing technique ko, tsaka sasanayin nyo. Tapos yung kamuting baging, corn silage, yan, mga napier. Mga damo, normal na damo. Hindi sila, kumbaga hindi ko sila ini-spoil. Yung rumsol, konting-konti lang talaga pinapakain ko. Dahil nga, iba pa rin yung full blast na grass. Yan, bilog na bilog yung mga ano. Itong ating F3 na bower. Yan. Yan siya. Bali, next time pupurgahin pa natin para mas tumaba. Tapos ito, yung si tenga. Yan, no. May improvement na si tenga. Maganda na yung tayo. Mahaba na rin yung katawan niya. Dahil nga pinurga natin last time. Yan. Ating dappled na Anglo-Nubian. So, konting tiis pa. Mapapalaki rin natin to. Yung ating bower na F3. Dumalaga. Yan yung kulungan ko, simpleng-simple lang. Oh. Merong papag dito, tapos dito barn style siya. Kumbaga, nilalagyan natin siya ng ipa para yung ammonia ma-absorb. Hindi siya ganun, hindi nila maamoy. At least nakakatulong man lang na ma-lessen yung odor ng ihi nila. Laki ng ulo. So punta naman tayo sa bukid at update natin yung mga ating mga native na kambing. So ang lalaki na nila, guys. So ayan na nga, andito na tayo sa bukid. At kung mapapansin niyo, ito pala yung tinanim nating mga sitarya dati. Yan, ang lalago na rin nila. Oh. Meron nga lang mangilan-ngilan na nawala dahil nga nung dinagalan natin sila ng mga ligaw na damo. Ayun, ang nangyari, hindi natin napansin ang gapas pala natin or yung sitarya, yun yung nagapas natin, so natanggal. Tapos dito naman sa part na to, yung mga sitarya natin, bali ayan na, malalaki na rin sila. Nabawasan na rin natin yung sa bandang likuran at ipinakain na sa mga alagang rabbits at kambing. Ayan. Tapos ito naman yung ating mga Madre de Agua. Ayan, ang lalaki ng dahon. Bali ang Madre de Agua kasi minsan matagal siyang patubuhin talaga or matagal palakihin. Yan pa lang yung mga size nila, medyo maliliit nga lang. Tapos tara sa likod. Ito yung ating mga maramais. Ang ginagawa natin, tiyatanggal natin mga ligaw na damo dahil nga nasasapawan sila sa paglaki. So makikita ninyo, hindi pantay-pantay yung size nila. May maliliit, may malalaki. Dahil nga sa mga ligaw na damo. So dito sa part na to medyo natanggalan na natin. Ito may mga natira pa na pakonti-konti. Yan. Tapos dito medyo makapal pa yung mga mga ligaw na damo. Yan. Yan yung update sa ating mga maramais. And then ito yung ating dalawang native na kambing. 3 months old. Yan, makikita natin, malulusog sila. Isang buck, isang doe. And then yung ating isang native, ayun, na buck. Ito mga 7 months old na itong mga ito, dito yung isa. Tapos saan nga ba yung isa? Kasi nakapastol dito sa likod bahay. Ayun, andun. Ayun pala inahin na hinintay nating mag-hit nga. Ay ba, ito pala yung buck.
Dahil kamukha niya rin inahin, ganyan din na kulay. Ito yung isa nating back. Ito for sale to. Kung gusto nyong bilhin, PM nyo lang ako. At pag-usapan natin yung presyo. Baka magkasundo tayo. Ayan. Tapos yung mga mais. Yung mga mais namin. Malapit-lapit na rin tong i-harvest. Dahil nga, ito yung tinatawag na yellow corn. Ayan o. Yellow corn ito. Ito ang ginagawa dyan. Pagpakain sa sa mga alagang hayop, mga manok. Yan, gagawing darak. Tapos ang update sa ating mga napier grass, ayun ang tatas na oh. So kung may ulan sana, mas mabilis itong mas mabilis itong tataas. Yun nga lang, summer. Kagabi umulan, yun pa lang yung first time na umulan ulit. So kapos tayo sa tubig ngayon dahil yung patubig natin is ginagamit sa kabilang bukid sa mga mais. Tapos ito yung mga napier na tinanim natin dati. Yan, medyo na-delay din yung paglalaki nila dahil nga kulang sa patubig. Yan. Hindi, nandito naman tayo sa area na kung saan nakapunla yung ating mga alagang mga tanim na madre agua. Yan, mga madre agua yan. Meron tayong mulberry doon. Ito mga mulberry din ito. Yan. So piniprepare na natin yung mga pakain natin sa kambing in the future. Tapos dito, meron tayong tanim na or punlang indigofera at saka yung flaminga. Yan. Baling ipilipil, di pa natin ay punla dahil nga medyo busy-busy tayo sa trabaho. Ay, mga mulberry natin medyo nagkakadahon na. Dahil yung nauna nating pinunla noon, isa lang nag-survive, which is ito. Dahil nga inanay yung bandang ilalim. Pero ito mukhang mabubuhay naman na. Tingin ko bubuhay na itong mga to. Yan sila. At dyan ko lamang po tinatapos ang ating video for today. So, thank you po sa inyong panonood. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to Entong's World channel and hit nyo na rin po yung notification bell para updated tayo sa ating mga susunod na YouTube vlogs. Yan ang lakas kumain. So thank you very much guys and God bless. See you in my next vlog.